Yeah, so guys, today we're gonna make palitaw. It's like sweet dessert, merienda or snack in the Philippines. It's actually made from glutinous flour with coconut, grated coconut, and just sugar and toasted sesame seeds. So here's my glutinous flour. Um, I usually use for the measurement 2 is to 1. So 2 is to 1 means, for example, I use 2 cups of flour. I'm gonna use 1 cup of water. So yun yung magiging measurement ratio natin. Always 2 is to 1 for the glutinous powder and the water. Yan, medyo messy. So yan, I did put like 2 cups. 2 cups of glutinous flour. As in the same cup I used, I'm gonna use also this one for the water. Ayan. So itong palitaw na to, they called it palitaw because in Tagalog, in Filipino language, in English pala, it means float. It floats, or you know that it's cooked when it floats in the water. Yan. Mix lang natin siya, and then pag di na kaya na medyo malagkit na, that's the time we're gonna use our hands na. I-mix mo lang to para maging ano siya, dough. Ano mo nga yung kapatid mo kung gusto niya kumain Then ng chicken? after ng maging dough, i-rest mo lang siya at least mga 15 minutes Rice, sabi mo so. para mag-incorporate yung glutinous tsaka yung water. Nakagulan na oh. May blanket na siya. Laruin mo yung kapatid mo naman. Yan, maraming gumagawa ng ganyan, palitaw. Maraming expert dyan. Di ako, Tapos ka na ba di mag-iis naman ako dyan? expert sa mga Filipino sweets. Yung anak ko lang kasi nag-request kaya Ha? ginawang ko siya. Yung dyan sa kwarto. Pero yung original na palitaw talaga, they use the whole Pag-bakein mo siya dun sa they labas. ground the Para mapagod glutinous na. rice. Pag may mga bits siya, pero hanggang sa tumagal-tagal na, ito yung ginamit na nila is yung powder. Yun ang mas naging famous, tsaka mas madali siyang makita sa market, tsaka mas madali siyang maluto, kumbaga, tsaka mas fine. Yan, alalay lang sa tubig. Don't worry guys, pag nasobra nyo naman sa tubig, pwede naman kayo mag-add uli ng flour, ng glutinous powder pala.
Yan, para sa akin na it's okay. Okay na tong ganyang texture niya. I-rest na lang natin siya for 15 minutes and then mag-boil na tayo ng water. So here's our boiling water. Yan. Yan lang. Kuha lang kayo, pira-piraso. Gawin yung boil and then i-flatten nyo. Then direct to the water. So guys, once it floats, it means it's cooked already. So i-ready nyo na rin yung strainer nyo on the side. Yan. So kung nakikita nyo guys, nasa baba lang siya, di ba? So hilaw pa siya. Ilang minutes lang yan, it's gonna float na. Huwag nyo siyang gagalawin pati. Hayaan nyo lang siya. You can do any size you want. You can make it bigger. You can make it smaller. It depends on you. Sa mga gumagawa pala nung tawag na ito, yung isa yung may sabaw na magata. Yung ginataan. Yung may langka, mga ubi. Yan, same rin ng ano yan. Same ng mixture ng itong palitaw natin. 2:1 din yun. Pero yun, pinagkaiba lang nun is small balls siya. Small round balls, di ba? Hindi katulad ng palitaw, ito fina-flatten natin, tsaka mas malaki. So, yan. Just wait for it to float and then yun yung indication na luto na siya. Ayan na, diba? Nakikita nyo naman eh. See? Nag-float na siya. So, it means it's cooked already. Gonna put it on a strainer or any tools na gamit nyo para ma-drain yung water niya. So next, while straining the malagkit, yung natapos na natin na palitaw, we're gonna make the coating. It's only sesame seeds. Sesame seeds, just toast the sesame seeds and after let it cool down, then mix the sugar na. So it's very simple guys. Can use white sugar, brown sugar, it depends on you. So iyan lang natin to, ano lang natin siya, i-toast lang natin para mag-release yung flavor, tsaka yung magkakaroon siya ng toasted flavor na rin. Pwede rin naman, hindi nyo na i-toast, diretso nyo na lang, wala namang issue dun eh.
Yun nga lang, wala yung aroma, mawawala yung amoy niya, tsaka yung lasa niya. Hindi same nung magkaiba kasi yung plain lang eh sa tinusta mo sa pan. Yan, hintayin nyo lang siya magbabrown ng konti. I want to see it. Mhm. I want to see. That will make your palitaw. See the See it? So ayan na siya guys. Kita nyo, na-toast na siya. I-cool down na natin yan and then mag-mix na tayo ng sugar sa kanya mamaya. It's yummy. Ayan, napalamig na natin yung sesame seed natin. I'm gonna add up sugar, white sugar. If you depende sa inyo kung anong gusto nyo ilagay sugar. You can put brown sugar, you can put white sugar. But for me, I'm gonna put mix. Yung gagawin ko, isasapal ko mamaya buo. Pero sa pang intro ko tsaka yung sa pang picture ko, lalagyan ko lang siya ng konti on top. Pero mas maganda coated talaga siya all over the palitaw, or just one side. So it's done. So here's our palitaw. Ayan, medyo mainit-init pa, umuusok-usok pa. Pero di na makapaghintay yung mga kiddos ko eh. Kaya yun na. So I have here the fresh grated coconut. Yan, isapan nyo lang siya. Just coat it up. Then after you coat, yun, ilagay nyo na siya sa sesame sugar natin. Yan, i-coat natin siya. Yan yung sa pangkain namin. Pero din sa picture mamaya, papalitan ko, lalagyan ko lang siya ng konti sa taas. So it's very easy. Kahit nasang lupalop ka ng mundo, o OFW man, o syempre pag na-miss mo yung mga pagkain sa Pinas na di mo naman makita sa market, sa mga ibang mga tindahan sa iba't ibang bansa, you can make this one. It's very easy. Yan na yun, tapos na yun, pwede nang kainin yan.
Ano na. So here's the final. Yan na yung finished product natin. O, diba? Naglagay lang ako ng konti pang video ko lang. I hope you like this video, guys, and thank you so much for watching. Don't forget to click the subscribe button. Thank you.